kumplito na itong gabi kung diri tayo nisira pasasayawon niya na. So, ang masayo niya na, ang akong minayuyo na parish priest sa Barangay Tarabukal. Wala iba, kundi si Father Vince Nino Bernales, pagpapadisan sa usa na atong bisita. Wala iba, kundi si Jojo Marie Uy, Tukar Maestro.
So nice, good man ang figura ni Padre. Thank you so much, Padre. Ang sugod man sa niya, Padis. Kan Ma'am Ginger Marie